Bata. Kailan ka papasok? Dilan. Dilan. Kailan ka papasok? Hala, timi yung buhok mo. What's up, guys? Welcome to our new vlog. Today we'll be doing a school supplies haul for grade 1 and grade 6. Ano ba yun? Let's do this. 40 pieces of 24 of Nasaan naman? Patingin nga. Oh. Oh, 24 pieces ng pencil. Ano pa? Ang mga kailangan mo dito sa Canada para grade 1 ka. bandits. Oh, Band-Aid. Oh, ano yan? Markers. Ilan? Hindi yan markers. Called crayons. Crayola yan. Oh, tanda mo yung Crayola pag tinanong ka ng teacher mo. Oh, Crayola. Crayola. 2 box ang kailangan mo dito. Ano pa? Scissors. Patingin niya, yung gunting mo. Oh, scissors. Oh, ginamit mo na to ah. Oo. Test ko lang. Oh, Lysol. oh Lysol. Tingnan yung Lysol. Ano pa? 3 boxes of wipes. It's called Kleenex. Kleenex, I mean. Kleenex. That. For your sick people. Sick people. Sick people para sa puwet mo yan eh. Ikaw yun. Not yours. Oh, ano yan? Oh, erasers. Erasers. Tingin. Ko. Ito. 8 pieces. Oh, tapos Pencil pouch. Pencil pouch, you know. oh, may zipper na pencil case. Highlighters. Highlighter. Crayons. Markers. Markers. Ayan o, may pangalan na nga Dave oh. Ayaw pa? Oh. Thick markers. Ah, 2 klase. Ayan. Fine. Fine to. Ayan, isa. Earbuds. Earbuds. Para saan tong earbuds? Sa ears ko, so nobody can be loud. Hindi yan. It could be in your class though. Sa school to gagamitin, di ba? Yes, and you can use headphones. You're using your iPad or tablet. May iPad kayo doon. Kung mayaman ha. Ha? Ano? 8 pieces of glue sticks. Glue stick. Ba? Ilang piraso? 8. 8. Dami to. Dami? Oo. 8. Then, Water bottle. water bottle. Water bottle flip. Color pencil. Color pencil. Portfolios. Portfolio. Ziploc. Ziploc. Para saan ginagamit to? I don't know. Tapos, rubber shoes, di ba? Para sa indoor. Then, Your backpack. oh, backpack New mo. backpack. And there's a chain here. Patingin. Chain. Okay, ano nung ginagawa ng isa doon? Ayun. Hello? Mess up Dylan. yan. Dylan, ang sabi mo? Ikaw, papasok ka na rin ba sa school? Oh, si Lia naman. Para sa 4th grade. Say, Kuya Dylan, you can mess up mine. Dylan, you can mess up mine. Oh, grade 6. I have a pencil. Pencils. Pencil. Ganun din. 24 pieces. Blue pen. Blue pen. Ilan na kailangan mo blue pen? 10 I pieces. maybe red pen. Red pen din. Ilan? 5. 5 ang kailangan mo. Then, Loose leaf. patingin anong loose leaves. Ganito ang loose leaf dito. 4 na ganito. Then, A ruler. ruler.
calculator. Ba, kailangan na ng calculator sa grade 6. Scientific calculator. Then, Geometric thing. Geometric. geometric set. Oh, kompleto yan. May compass. Ano ba naman yung may pulis pa? Dilan, pulis ka ba ha? Dilan. May makulit na bata. Oh, geometric. Then, Binder. binder ilan? 5. 5. Nilalagay dito yung mga, eto. Eto. Yes. Ah, then, yun. Binder. May zipper. Para ano din. Ayun, may ano. Then, Sharpie. Sharpies. 4. Highlighters. Highlighter. May hand sanitizer. Grade 6 lang. Ikaw, Dave, wala ka nito, no? Yeah. Oh, wala siya nito. 3 lang. 3 box of Kleenex. Clinics din. Then, Color pencil. color pencil. 2 Eraser, 8 rin. 8 pieces. Ito siguro ilalagay doon sa ano. Sa binder. Then, scissors. Always used. 1 glue stick. Isang glue stick lang. Ano ba na kayo? Reverse. Gummy burst pa gabi na. Water bottle. Zip. Pencil case. Pencil case. A zipper. Another one. The thick markers here. Markers. To. Hindi na bumili. Recycle na lang. Last year. Maybe. 2 Lysol wipes. Lysol wipes. Dalawa. Then, Sharpeners. 4. Ang kailangan nitong sharpener sa grade 6 yung may parang may lid, no? May lid. Kailangan nila dito. Parang may takip siya para sa pinagtasahan. Then, Portfolios. Band-aid. Band-aid din. Kasi minsan lagi sila nasa outdoor. Kaya yun, kailangan ng Band-aid. Then, Earbuds. earbuds. Then, and grades yun. Pagka grade 6 yata. Anong grade kailangan yan? Grade 5. May crate sila dito. Parang lagayan nila ng mga gamit nila. Ayan lang ang mga kailangan dito pag Grade 6. grade 6 and Grade 1. grade 1. For 1 year, ito lang mga hinihingi nila. Kasi dito, yan lang hihingi nila. May listahan sila eh. Ito. Ayan, kusot-kusot na. Ginusot ng bata ngayon, oh. Yun, oh. Ayan. Ito, ayan. May listahan sila dito. Ito rin. Yan, listahan nila. Ito yung kailangan mo na i-submit pag start ng school year. Sasubmit mo lang yan. Ayun na. Then, papasok na sila. Libre na. Libre ang school eh. Kaya, yun lang. Yun. Ikaw. Kailan ka papasok? Bata. Kailan ka papasok? Dilan. Dilan. Kailan ka papasok? Wala. Yung buhok mo. Dilan. Oh, nag-oral na. Okay. Ayun na. Ito na yung school supplies dito sa Canada ng grade 1 at grade 6. Yun lang. Share lang namin. Okay. Yeah. Goodbye. Bye. Bye-bye na. Thanks for watching. Bye-bye. Bye-bye. Uy, kilikili ni Dilan. Bye-bye, Dilan.
Bye-bye. Cool.